Hi friends, welcome back to my channel. My name is Jo Mantua and today we are going to do another unboxing video for my September 2022 jewelry orders. So alahas, alahas, alahas! Before I start the unboxing, I noticed that most of my jewelry related videos are the most viewed on. So I'd like to take this opportunity to share that October is Breast Cancer Awareness Month and my sister passed away last year because of breast cancer. And my sister-in-law just had her last chemo done. So I would like to do a big shout out to everybody who is battling cancer right now. Please don't give up. We have a bigger God and you are stronger than you think. So magsugod na tano. Enough na ang drama, ang amards. Kay nanata sa exciting part. Best in counting na dayon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And lovely kaayo ang ako ang supplier because she gave me this one for free. Para daw ni sa ako ang pictorial sa ako ang mga on-hand items. Thank you, Miss F. Shout out. We'll start with the smaller boxes. And kani, first, oops, tawag tang, di ara. Stud earrings. Pero, na siya style. And it is 1.5 grams. Naa siya'y bow and then pinadangling dayon nga love heart sa ubos. Cutie. Pwede pang bata. Pwede sa mga parehas na ko nga ganahan magpabata-bata. 1.5 grams. So cute. Next box. Ta-da! Oh! Panther Ring. Nakalimot ko kung asa ni siya nga design. Di ko ka. Kalimot ko. Akong i-research on niya. Niya akong ibutang sa description later. Hala, ingon ana siya. Nice kayo na siya emerald eyes. Pagtangon na ito ning usa para makita ang beauty. Ganun. And it is 2.25 grams. Nice kayo. Pwede butang sa tunga. Ana. Nice kayo. Kagmay lang yung kamot, no? Pero, dawat-dawat lang yung taan ni good. Next one. Oops. 2. These are both pendants. Kani siya kay... Hala, nakalimot ko. Unsa nang duha ka buok ang kuan? Libra? Libra man siguro. Ano siya inani? Oh. Zodiac sign nga pendant. This one is only 0.6 grams. Nice kaayo. Kay ang details niya kay klaro kaayo. Di lang yun mo-focus ako ang video pero mag-insert niya ko. 0.6 grams and it's still by the way, these are 18 karat gold. All of them are 18 karat gold. And ang paborito na ko sa akong ate. My big sister, si Mickey Mouse. Hindi lang yung kumagsaba, no? Para kang kinsa ni, basta. Mickey Mouse, cute kaayo. 1.22 grams. Ako ni siya suwayan later. And I'll put it sa kanang chain and see. So that you'll know what it looks like when worn. Alright? So that's the third box. Fourth box. Ta-da!
love heart nga buo. Pero nipis siya. Dili siya, kanabitang dili magsyagit. Ang kuan, ang dagway. 1.4 grams. So, ingon ana siya. Pero, ang iyang likod buo. Ingon ana. 1.4 grams and love heart. Nya, usam ni siya ani murag dayakat man tingali tawag ani. Dili siya kanang plain ba na siya murag kuan na siya mga travelers. You know? The travelers. So cute. 1.4 grams. Natakda na gyud ko ni Madam Digger no nga ganahan og mga love heart ang mga themes sa jewelry. Yeah, walang yung kay budget price ni Madam Digger. So, yeah. Next one. Ay, kanisang ako. Abi kay gagmay. Tada! Kani siya kay uso ni siya gitawag og millionaire's ring. So, kanang kuan siya kanang uso siya karon unya ang nakanindot niya kay adjustable siya. So na siya murag mga unsa man ni? Na siya mga design sa atubangan pero di ko ka-explain nga no kay wa ko nag-research no basta ako lang jud nahibaw-an kay millionaire's ring siya. Nya ingon ana siya porma kong suoton. So adjustable siya kay na siya murag ingon ani na mo extend siya sa likod. Na. And this one is only 1.81 grams. And ang nakanindot ani kay makabring og good luck. Para sa mga negosyante or thinking about doing business. So, muna siya ang ato ang 2 for 5th box. Next box is this one. Tada! Another zodiac pendant, 0.6 grams. 0.6. Ako sa ni siya i-wear later and para naa siya murag para mahibawan kung unsay dagway niya kung masulot na siya. Aquarius ni siya. So, 0.6 grams. Same ra siya og weight sa katong kaganiha pod nga murag libra man tingali to. Di ko sure. Kani ang sunod kay clip earrings and fendi-inspired clip earrings. Ingon ana siya, niyahang likod kay ingon ani. And na siya design. Fendi design. And it is 1.35 grams. So, cutie siya. And they're clip earrings. Our 7th box is this one. Sigaw-sigaw ang box bayots. Kani siya kay Chanel-inspired nga earrings. And they look like this. Pag una, wadyo ko kahibaw nga. Mao din ni siya. Chanel din ni siya. Kay kanabitang logo nga ibutang sa Chanel na lain-lain ng color kanina sa mga bags. Hala, abi dyan ako. Wala siya designer-inspired nga. Di siya designer-inspired nga earrings. So, ang ako apang supplier ang nagtudlo nako. 1.5 grams na siya. And, hala. Next one kay terno atong kaganiha nga pendant. Itong kwaon. This one is 0.81 grams. Cute siya, gamayon siya. Pero kung naa siya terno nga earrings, pack na dayon. Okay, 0.81 grams for the pendant. And then, 1.5 grams for the earrings. For the earrings. Oh, ano dayon tanis mga shinglig yun. Next one, sa same box, these are Tiffany-inspired earrings. So, simple siya. Nga love heart earrings. Pero, naa siya nakasuwat nga Tiffany&Co. Yan, na siya katong mga please return, chirva-chirva. Gagmay lang siya. Pero, cute. And this is only 1.5 grams. Love heart earrings.
Alright, that's for our 2, 4, 6. That's for our 8th box. Our 9th box kay pinaka-winner dyan ni siya, no? Hala, oh. Hala. VCA-inspired necklace. And this one is 18 inches. So, kani siya katong mga Alhambra. Pero, hindot siya kay 18 inches pero adjustable siya kay nasya ka ng extender pod. Extender sa kani. So, mo ni siya ang up to 18 inches ni siya. And then, 16 inches ni siyang naa sa dulo. Naa sa tumoy. Yeah. Clover or Alhambra ba ni? Muna siya ang iha pendant. Center necklace. Dili siya matanggal. And, again, this one is 2.5 grams. Cute kaayo. My goodness. Unya, ang ihasang chain kay dili siya kanang kuan siya kanang si tawag ani niyo eh. Mura siya og dapit taw ko. So, ligon siya og chain. Next one is tada! Hala, box chains. So, both of them are 20 inches. Akong kuhaon ng usa. This one is 2.6 grams. Gamay ra siya gliga sa isa kay ang isa kay 2.7 grams. So, 0.1 grams ra ang kalahian. Known ang box chain nga lig-on. And kanang for me pud no kay kuan siya, mura siya og usa na kusog kayo siya mo sparkle. Sparkle jet, bayet. Oh. Unya, nindot siya o kay baga gyud siya tan-awon. Pero this one is only 2.6 grams. Unya, 20 inches na. The other one looks exactly the same except for ang difference lang yun niya kay ang iya lang yun weight na 2.7. So this is the other one. Kusog kayo siya mo gilaw oy. Gilawginto.com pa. Kita ka na kong storya ba yun? Right. So, this is what the box chain looks like. 20 inches. And this one is the Mickey Mouse pendant. So cute. Nipis lang ang Mickey Mouse na pendant, but it's not hollow at the back. Nice siya kay mo pilit yung ayo sa imong skin. Thumbs up. Same box. Fendi-inspired earrings. Usa siya ka set. Earrings. Ngun ana siya, pinastyle. Mura siya og nag-overlap nga Fendi, na ay Fendi nga design. And ang iyahang pendant. Ingon ana. Pretty, stylish. It says 2.6 grams altogether, pero ako i-double check if maunjud ni siya. Wait, akong itimbang. So, confirmed jud siya nga 2.6 grams altogether kay gaan ra ang kuan, pero buo siya. Buo. Guwapa siya, oy. Oh, winner. Ang fashionista. 2.6 grams and you have a set. And our last box. Last pero winner. Right. Tada! So, ang first nato kay 20 inches nga Tauco chain. Ingon si Miss Heart Evangelista nga ang Tauco chain daw usa jud kuno na sa pinakalig-on nga chain. Nga mo sa giingon sa akong friend nga si Flo. Shout out Flo, gang. Shout out gang ha. Thank you for sharing your knowledge about jewelry, gang. Oh, hala, so nice. Pretty kaayo. Oh my goodness. Kanindot. Ang tao ko kay mura man siya o ka ng mga
lingin-lingin nga gi-connect siya, gi-link together. So ingon sila nga if mo si Madam Digger matiyay ito nag-ingon na if maputol gani, ma-break ang imuhang chain, masumpay siya dili mailhan nga sinumpayan kay easy ra kaayo tangtangon ang katumurag circle na part. The Tauco chain is 2.05 grams and kato siya nga length sa chain is 20 inches. Okay? Kani siya akong gisulot karon. This one is 16 inches. Thank you, Lord. Nasigo pa yun tayo ako sa 16 inches. O pa ko na to akong ayo. And, ang last na to nga item is, tada! Fendi-inspired chain nga 8.29 grams. 8.29 grams. And this one is 18 inches. And I'd like to show a short video clip of what it looks like when worn. Kay winner. Uso sad ni siya mga madam. Uso sad ni siya. 8.29 grams. Pero napay mga mas bugat pag yun ani. Alright, I'll show you a video of what it looks like when it's worn. Okay, 1, 2, 3, pack, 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 pack. Okay, 1, 2, 3, pack, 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 pack. And that's it for today's vlog. I hope you enjoyed. And malingaw gyud kog maingon ani nga content kay I get to share that kind of excitement with you. Alahas, alahas, alahas. Again, this is Jo Mantua, and I'll see you again on the next one. Bye!